Good evening guys. Mega love shout out sa lahat ng aking taga-subaybay ng General's Kitchen. Congratulations sa ating kay General's Kitchen kasi namoni din siya. Salamat. Mega love shout out sa lahat-lahat ng tumulong sa ating WH. At kay Ma'am Cecilia B. Ireland, mega love shout out kay Ma'am Sonia's channel, who else, to Noemi Kodjamat, to lahat ng nagtulong sa ating WH. Maraming salamat po from the bottom of my heart. So ngayon nagluto tayo ng gabi pero hindi pa tayo mag-LS. We're not going to have an LS live stream tonight. So nagluto muna ako. So thank you sa lahat. At least namoni din tayo. So patuloy lang tayo nagsuportahan guys. At maghanda na kayo para sa join button. Thank you so much guys sa lahat ng mga taga-subaybay, suporta sa WH natin na namuni na po tayo. Salamat po Ma'am Sonia's channel, Noemi Kodjamat, Ma'am Pearl TV, sa lahat ng dumadal, Armando, kay George P. Broda, Vilma Pereda, Kuya Asim Vlog. Salamat. So sa abot ng aking makakaya is spread din natin, forward din natin yung pagtulog sa iba, yung gustong interesadong mamuni kasi dugo at pawis ang ating puhunan dito, puyat. Salamat po guys sa lahat. At ito na po, abangan nyo yung ating piniritong tinulang mamsa. Ito na po siya, dahil natin pinirito para matanggal yung lansa. Kunting prito lang po, slide lang po siya. Mamsa po ang pangalan dito yung isda dito sa amin. So itong isda na to, niluluto ito kadalasan sa mga restaurant, pang maramihan na mga na luto na kumakain. So originally na create ko lang po ito sa sarili ko, pero nakita ko na po ito sa one of the restaurant na kinakainan namin. So ito na po yung ating mamsang tinola. Ito na. Yan. So hindi natin inubos para sa chikiting. So yan. Titikman natin kung talagang masarap ang ating niluto ngayong gabi. Medyo maanghang po siya, pero masarap.